Ciao everyone! Today, i-share ko sa inyo kung paano gawin ang aking favorite flatbread na PITA. And i-share ko rin sa inyo kung paano lutuin ito in 2 ways, with oven and stovetop. So let's get started! Ang dami kong pita bread na nakikita sa supermarket. Kaya naman, na-curious akong gawin dito sa bahay. And na-surprise ako kasi sobrang bilis lang pala niya at hindi lang sa sobrang bilis. Mas masarap pa ang homemade kaysa sa mga nabibili dyan. So, simulan na natin gawin ang ating dough. Kunin ang ating mixing bowl. Ilagay lahat ng harina. Kung may dough mixer kayo, pwede kayong gumamit nun, of course. Pero, kayang-kaya yan ng kamay ninyo. Sobrang bilis lang. Yan ang ating water. Ilagay sa gitna. Ang fresh yeast. Kung walang fresh yeast, ilalagay ko yung conversion ng instant and active dry yeast. And then, ang beshi, ang best friend ng yeast, itong sugar. So, i-dissolve lang natin ang yeast. Meron pa. Dissolve lang natin. And pag natunaw na ang yeast, i-incorporate na natin ang harina. Okay? And add our salt. Kaya favorite kong gamitin yung fresh yeast kasi mas affordable siyempre. Ang disadvantage lang ay mabilis itong ma-expired. Kaya naman, kailangan chine-check nyo siya bago nyo gamitin. Yung expiration date. Then, ilagay na natin yung ating oil. I'm using olive oil. Kung wala kayong olive oil, pwede kayong gumamit ng vegetable or kahit anong oil na meron kayo sa bahay. Pagsasama-samahin lang natin yan hanggang sa mag-form na yung dough. Then, pwede na itong i-transfer sa ating kneading board. And knead lightly for 2 minutes or until smooth na. Okay. So, after 2 minutes, stop muna tayo. Kahit hindi siya ganun ka-smooth, slightly smooth lang. Kunin ang ating damp cloth or kitchen towel or pwede ring bowl. And tatakpan natin ito and rest for 10 minutes to give time to gluten to relax. At nakakatulong din yung quick rest na yan para ma-skip ninyo yung long and tiring kneading. So, balikan natin siya after 10 minutes. After 10 minutes quick rest, uncover the dough. And then, knead again for another 2 to 3 minutes. Dust a little bit of flour. Sa pagdust ng flour, huwag kayong maglalagay ng marami. So yan, after 2 minutes, let's check. Look. So, kung ayaw nyong mag-knead ng matagalan, gawin nyo yung technique na tinuro ko. 10 minutes rest. So, i-transfer na natin dito sa ating bowl. Same bowl na ginamit natin. Lagyan natin ng onting oil. Spread ito. Then, i-transfer ang ating dough. Takpan with damp cloth or plastic wrap and rest for 1 hour to 1.5 hours. And syempre, meron na akong ginawa kanina. Yan. Para hindi na ako maghintay, tinakpan ko. Yan. Upla. So, ito na siya. After 1.5 hours rest. So, transfer natin sa work surface. I-deflate natin siya. Then, i-form natin ito ng pabaston or log. And, i-divide natin ito into 4 to 5 pieces. Depende kung gaano kalaking pita ang gusto ninyong gawin.
And after dividing, lagay natin to sa gilid. Ifo-form natin siya into a circle or into a bola. So, pwedeng ganito. Pag didikitin nyo yung magkabilang dulo, yung magkabilang dulo, and pwedeng ulit-ulitin yan. Mag-dust tayo ng onting harina, and then, i-roll nyo siya. Letter C. Or, ganito. Or, pwede rin sa inyong palad. 3 ways how to make a bowl. Maglagay tayo ng harina dito, ng onting harina. Then, ilagay natin ang ating mga bola dito. Ayan, i-rest ulit natin ito for 15 to 20 minutes. Cover with damp cloth or plastic wrap. Habang naghihintay, pwede na nating i-preheat yung oven natin. 2 ways ang gagawin natin sa pagluto ng pita. 1, using oven. And then yung second is stovetop. So first, yung oven, i-preheat natin yung oven natin 220 degrees Celsius or 475 degrees Fahrenheit. Pag preheat natin, ilagay na rin natin yung gagamitin natin na paglalagyan natin ng pita. Ako, ang gagamitin ko ay pizza stone. Kung wala kayong pizza stone, pwede kayong gumamit nito. Yung ganito, pang grill. Or pan. Kung gagamit kayo ng pan, I suggest na i-flip nyo siya para hindi kayo mahirapang mag-transfer or mag-flip ng inyong pita. Or pwede rin yung cast iron. But make sure na yung gagamitin yung baking pan can resist 220 degrees Celsius. Ayan, ready na tayong i-flatten ng dough. Kumuha ng harina and i-dust ang ating board or work surface ng harina. Then, maglalagay din tayo ng onting harina dito sa ating rolling pin. Using a rolling pin, roll the dough into a circle. Ang tatandaan lang natin, kailangan very thin siya kasi yung cooking time nito is very quick. Mga 2 to 3 minutes, ready na. Kaya kailangan natin siyang nipisan. So, ayan, ready na natin itong ilagay sa preheated oven. Ilagay na natin. Careful kayo sa pag-transfer ng dough sa pizza stone or pan. Bake for 1 to 1.5 minutes. In less than 2 minutes, makikita nyong unti-unti na siyang lumulobo. At ayan ang tinatawag nating pita pocket na perfect for your pocket sandwich. Flip ito using spatula and bake again for another 1 to 1.5 minutes. And carefully unload sa oven. Look at that! So beautiful. Diba? Talagang nag-puff talaga siya. Pagkaluto na pagkaluto, ilalagay nyo agad dito sa inyong kitchen towel or tea towel and takpan para hindi siya mag-dry. And now, let's proceed sa stovetop. Same rin lang, i-flatten ang dough. Alam nyo guys, itong pita bread ay ang lambot-lambot pa rin niya even after 3 to 4 days. So, meron na kayong stock ng bread sa inyong kitchen. Mas nakamura na kayo, mas nag-enjoy pa kayo. Yung apoy pala ay nasa high heat. Pag nakikita nyo na itong small bubbles popping up, pwede nyo na siyang i-flip. Kung gusto niyo, pwede nyo itong i-flip for 2 to 3 times. Then, continue cooking for 1 to 1.5 minutes. So, ito yung luto sa
stovetop. Diba? Actually, mas gusto ko siya kasi may rustic effect yung color niya. Diba? So, transfer natin dito sa kitchen towel and continue cooking. So, ayan, tapos na tayo. Sa pag-store pala ng inyong pita, i-wrap nyo siya sa kitchen or tea towel ng ganito para malambot pa rin siya even after 3 to 4 days. Tasting time. Oh, look at that. So malambot. So, diba? Perfecto. And this is the part that I prefer, the burned part. Not so burned, but in any case, this black spot give a very rustic taste to the bread. So I'm gonna eat my favorite part. Look. So soft, guys. So delicious. I love very much to eat as is, with nothing inside. But if you want, you can put cheese, vegetable, Sandwich. meat. Yeah. You can make a sandwich. You can also put Nutella, jam, and it becomes good for any occasion. Also for pizza. And then, Yesterday, he ate pizza using PITA. yeah. So make this bread and you will have a jolly for your kitchen. Nakatipid ka na, Napatikit ka na, nag-enjoy ka pa. not-enjoy ka pa. Just Ciao! ciao.